Capricorn, tignan po natin kung kamusta ang iyong kaperahan energy ngayong August 1 to 15. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Sa mga hindi po po subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video sa mga nice pong mag-avail ang ating private readings. Lucky Stone and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin, current financial energy, okay so we have air, Gemini Libra Aquarius, pwedeng may mga negotiations kayo dito, may mga transactions kayo, so pwedeng yun yung hinihintay ninyo, Ayan, or may mga hinihintay kayo dito ng mga transactions, money na paparating sa inyo Capricorn Ayan. Pwede rin may mga kadil kay dito na Gemini, Libra and Aquarius Tignan po natin kung ano naman yung mga blockages Bakit ba hindi nag-grow or bakit ba mabagal yung pag-grow ng iyong uh, finances Tignan natin, bakit mabagal yung grow ng finances mo Capricorn Tignan natin, bakit mabagal yung pag-grow ng iyong money Tignan natin We have five of ones Madami ka kasing kalaban dito. So, parang madaming tumututol. Pwedeng madaming nag-evil eye sa'yo, Capricorn, pagdating sa finances mo. So, iwasan mo mag-post ng kung ano-ano regarding your finances. Kahit masaya ka, kahit malungkot ka regarding your money, iwasan mo. Kasi pag masaya ka, may nag-evil eye sa'yo. Ganon din, kapag malungkot ka, may nasasabi at nasasabi sila na sinasabi nila, okay lang yan, bode nga sa'yo, ganito, ganyan. So, iwasan niyo mag-post ng kahit na ano regarding sa finances ninyo or even sa personal life ninyo. Tignan natin. So, ayan, patignan natin. So, yun po, may nag evil ay sa inyo. We have two of cups. Ayan, so pwedeng lagi kayo nag-aaway dito. Kung meron kayong kapartner, meron kayong partner, pwedeng sa business, ganyan. Uh, may kasosyo kayo, pwedeng lagi kayong hindi nagkakaintindihan. So, yung communication nyo talaga dito, pwedeng nabablock yan. Tapos, meron naman dito, pwedeng uh, naiisip nyo yung mga tamang gawin, Capricorn, pero hindi nyo alam, paano nyo yan sasabihin. So, may blockages talaga. Some of you, black yung inyong throat chakra. So, ang throat chakra natin ay kulay blue yung color nyan. O, nagre-represent nagre sa inyong throat chakra. Kaya naman i-balance nyo po yan. Inom kayo ng water, ba? Diba? Oo, stay hydrated, tapos ano pa, mag-meditate kayo. Tignan natin kung ano naman yung mga pwede mong gawin para makabawi ka sa mga losses mo. Spirit guide, ano naman po ang pwedeng gawin ni Capricorn para makabawi siya sa kanyang mga losses. Tignan natin. Spirit guide, ano po ang pwedeng gawin ni Capricorn para makabawi siya sa mga losses. Spirit Guide, ano po ang pwedeng gawin ni Capricorn para makabawi sa mga losses. We have Seven of Swords, mag-ingat ka dito. Ayan no. timbangin, tignan, tansyahin yung mga kilos na gagawin mo. Yes, need mo talagang maging maingat dito. Ayan po, Seven of Swords. It's either kasi ikaw yung mamanipula or ikaw yung mamamanipula dito. Magmamanipula in a way na lahat kayo magbe-benefit Capricorn. Hindi lang ikaw, hindi lang sila. So we have the Lovers. Ayun, kailangan nyo lang talaga is wala kayong tinatago. Kung meron kayong asawa, dapat wala kayong tinatago sa isa isa, lalo na regarding finances. By that way po is mas mag-grow yung finances niyo at mas mabilis kayong makakabawi sa mga losses niyo. Ayan o, no, very clear daw dapat yung communication nyo at yung goals niyo. So yun po, isa yun sa mga ways na pwede nyo talagang gawin para makabawi kayo. Kasi di ba ang hirap kapag meron kayong tinatago. Yung iba sa inyo dito nakikita ko Capricorn, it's either kung meron na kayong family, Pwedeng meron kayong tinutulungan na extended family, which is nanay, tatay, pwede rin, ay no, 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 Which is yung iba sa inyo, pwedeng tumutulong pa kayo sa mga pinsa ninyo, ganyan, sa mga pamangkin. So, pwedeng hindi nyo yung pinapaalam sa asawa ninyo. Kaya tuloy, ito. Nagiging magulo yung uh, budgeting ninyo, yung finances ninyo. So, kailangan daw maging clear, maging malinaw, at maging open kayo sa isa't isa dito. Tignan natin, spirit guide, okay? Tignan naman natin sino ba yung mga taong pwedeng makatulong sa iyo. Spirit guide, sino po ba yung mga taong pwedeng makatulong kay Capricorn? Okay, tignan po natin. Spirit guide, sino po itong mga taong ito na pwedeng makatulong kay Capricorn? Mayroon tayo dito ng wealthy man. So ayan po, pwedeng ito ay isang businessman, businesswoman. Pwede rin po na ito ay ayan, could be a friend for some of you baka po may negosyo yung friend nyo, ayan, makakatulong siya sa inyo in a way na pwede niyang ma-promote yung business mo or, you know, yung business naman niya ay malayo naman sa business mo. Kaya pwede, pwede kanyang tulungan. Pero pwede rin po dito na meron kayong sponsor, Capricorn. We have imprisonment. So, is isang tao na ito na parang mailap siya sa tao. Ayan. Makakatulong siya sa'yo. Pwede madami siyang ideas, Capricorn, na talagang matutulungan ka, magigising ka. Ayan kung meron kang isang kaibigan na hindi siya palalabas, alam mo yun, parang ano lang siya, introvert siya. Makakaus pag nakausap mo yan, malilinawan ka regarding your finances. Hindi ka man niya matulungan exacto regarding sa money, pero pe pwede po na yung mga advices niya, talagang kapupulutan mo yan ng aral. We have lovers, so ayan, kailangan nyo talagang maging honest sa inyong kapareha, sa inyong asawa, sa inyong boyfriend, girlfriend, sa ka-live-in ninyo, yan kasi magtutulungan talaga kayo at kayong dalawa yung mas magtutulungan dito para sa inyong kaperahan, para sa future at sa stability ninyo. Tignan po natin sino naman yung mga tao na dapat mong iwasan. We have mature man. So, ayan, isang matandang lalaki. Pwedeng ano, parang dahil matanda siya, pwedeng parang binubuli-buli kanya at tipong kapag nanghingi siya, dapat magbigay ka. Capricorn. We have main male. Ayan po. Pwedeng ito, magtatay. Pwede rin, pwedeng asawa mo to, tsaka anak mo. Pwede na ikaw yung breadwinner sa family ninyo. Pero lahat na lang talaga, inasa nila sa'yo. Kahit pwede, pwede silang magtrabaho. Parang ganyan. We have official person. Ayan, someone na naka-uniform, men in uniform Ayan po Pwedeng hindi nyo mapagkatiwalaan yung taong to O pwedeng dapat iwasan nyo yung taong to Ayan Kasi ayun nga, parang nabubuli kayo dito Yun yung nakikita ko Capricorn mm -mm. Tignan natin kung kamusta naman yung lagay ng iyong kaperahan On August 1 to 15 Tignan natin kamusta po ang kaperahan ni Capricorn Spirit Guide We have Ace of Cups, so nag-uumapaw, okay? So medyo overwhelmed kayo dito regarding your finances. Madaming opportunities na paparating sa inyo, Capricorn. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa iyo. Spirit Guide, pagdating po sa investments, we have Eight of Wands. So may mabilis dito na investments. Pero, ayan, yung investment niyo na mabibigay, o oh, yung investment na sinasabi na to is yung investment mo, yung time, effort, love, and honesty mo sa person mo. So yan po, isa sa pinakamalaking investment niyo Kaya nga sabi ko, kailangan mag maging open kayo sa person niyo Okay, kung ito naman talaga ay investment talaga yung iba naman kasi sa inyo, pwedeng kayo po ay single pa. So, yung investment na ito, ayan, huwag kayong magmadali talaga, Capricorn. So, ayan, medyo hinay-hinay daw kayo dito. Actually, meron ding mabilisang money dito na paparating sa inyo. Kaya lang kasi pwedeng once or twice lang yan. Pero kasi baka yung pinapangako sa inyo dito, hanggang ganito, hanggang 6 months, ganyan, pwede kang kumita. Ay, naku, mag-isip-isip na kayo dyan kasi baka mamaya scam yan. Tignan po natin, pagdating naman sa trabaho, we have 10 of swords. Meron dito, pwedeng nagdadalawang isip pa po kayo kung kayo ba ay or mag extend ba kayo ng kontrata or what. Yan. Kasi we have Ten of Swords. Mm -mm. Meron din naman dito, magkakaroon kayo ng lakas ng loob na lumipat na ng trabaho or mag na dyan sa trabaho ninyo. So, tingnan po natin sa business. We have Ten of Pentacles. Napakaganda ng business mo. Oh. Sabi ko sa sa'yo, matutulungan ka nito. Oh. Nung, kung meron kang ka, uh, kaibigan or kung sino man to nakakilala mo, kamag-anak mo, Capricorn ka na nagbi-business, matutulungan ka niya talaga. So, isa siya sa makakatulong sa'yo. Tingnan po natin ano ba yung mga blessings na pwede mong ma-receive. Ngayong 1 to 15, ano po ang blessings na pwedeng ma-receive spirit guide? Ano po ang blessings na pwedeng ma-receive ni Capricorn? We have, hello morning. So, some of you, eto, busy-busy kayo. Ayan, parang umagang-umaga pa lang talaga. We have a little walk. Tapos, mas magkakaroon din kayo ng time with yourself ayan po, mas mabibigyan ninyo ng pansin yung sarili ninyo. So, kung before, lagi kayo nagmamadali, lagi parang wala kayong oras, Capricorn, this August 1 to 15, ayan po, mas magkakaroon kayo ng time para din, hindi lang sa finances ninyo ha, pati din po sa sarili ninyo, pati sa inyong kalusugan. So, health is wealth nga, ba diba? So, dapat yan din yung isa sa pinaprioritize ninyo, hindi lang lagi yung laman ng bulsa niyo. Ito po yung lucky numbers mo, 13, 29, 15, 25, 21, 5, 1, and 22. At ito naman po yung iyong wishing candle. Ayan na, ang iyong wishing candle. Capricorn. So, wish na po kayo. Three wishes. Ayan. Pause nyo na lang po yung video kung mahaba yung wish ninyo. Maraming maraming salamat Capricorn sa walang sawang pagbalik mo dito sa aking channel. Mag-iingat kayo always. More blessings to come ngayong August 1 to 15 lalo na sa inyong kaperahan at and also peace of mind. Yan mahalaga din yan. Ingat kayo always. Bye-bye.